Magpapasalamat lang ako kay Atong, kay Diyosa, kay Manny, no, who even texted some personal text kung dapat, ano dapat inumin ko at kainin. Ano ba yan? Sipon mo na yan? Hindi lang ano na to, alin. Yung sipon mo na yan? Hindi lang sa pasalamat din ako kay Racy Bayan, yung kanyang, ang tawag doon ulit, yung kanyang crystal, binabad ko sa tubig bago ng programa. Kita mo, sinasabi ko sa iyo, magaling yung si Mr. Ray o si Bayan na yan eh. At saka yung pagdasal, of course, ni Diyosa. Maraming salamat po. Ito po si Flor Abanto.